Hello mga ka-rookies! So, for this video, I am going to talk about kung paano mag-propagate ng Portulacaria afra variegata. Or kahit yung green version din, ganito rin, same procedure lang ng pag-propagation. So, for this video, I am going to show you how to propagate via cuttings of the pink jadelet or yung Portulacaria afra variegata. So, meron ako ditong dalawang stable na pots ng Portulacaria afra. Ito, tapos ito rin. It's another stable one. As well as one of my resin planters. Ayan. Ayan. So, medyo mahaba na rin kasi sila. So, I need to take some cuttings para mas magsanga-sanga siya. Kasi, ang weird naman na yung planter mo, ganyan. So, gusto ko siyang i-cut dito, tas dito, para promote yung growth ng mga stems, para mas maging fuller siya. Mas maging malago sa gitna. Kasi yan, tingnan nyo yung gitna, parang walang kalaman-laman, pero yung mahaba yung gilid. So, I want it to more on focus dito, para mas mukha siyang buhok. So, yan. So, yung mga gagamitin natin for our propagation is una, of course, yung ating pruners or yung clippers. Ayan. This my garden clippers. Nabili ko to dito sa isang general store or parang hardware dito sa Kalibo. I think lahat ng hardware merong available na mga garden clippers and around 100 pesos plus lang siya. Tapos, of course, we are going to use pots. So, for the pink jadelet, I am using these plastic pots. Of course, may drainage hole sa gitna. Ayan. Kailangan, super importante na may drainage hole when planting succulents to avoid overwatering. Though, hindi naman maselan yung mga jadelets when it comes to water. Pero, mabuti na ring safe tayo na nag-drain pa rin yung tubig sa soil mix. So, for the soil mix, I am using my typical soil mix na pumice, carbonized rice hull, and vermicast for my jadelets. Yung pinaka-importante lang talaga is maraming pumice para mas madaling mag-drain yung water. So, yun yung pinaka-importante to avoid overwatering or rotting due to overwatering. Ayan. So, una, let us take some cuttings. Pero before kayo mag-cuttings, isang tip, and not a tip, but required talaga na i-sanitize nyo muna ng alcohol or sanitizer or hydrogen peroxide or agua oxinada yung clippers nyo. So, yan. Yan. Usually, pinapatuyo lang siya. Pero, kung wala kang oras magpatuyo at nagmamadali ka, ipahid mo lang sa damit mo. Yan. Tuyo na siya. So, first, let's take cuttings from this one. Ayan. Ayan. So, gaano ba kahaba yung cuttings dapat para mas malaki yung chances na mag-ugat siya? Around 3 inches, pwede na. Ayan. So, I'm cutting here. Dito. Dito ako magka-cut. Ayan. Nahulog. Sige lang. Tapos, ito rin isa. Pwede na rin itong i-cut. This one. Ayan. Ayan. And, wala na masyado. So, ayan. Nakakuha tayo ng dalawang cuttings from this one. Tapos, dito naman, medyo marami tayong makuha dito. Kasi maraming mahaba.
So for this one, ito, kuha tayo dito yung isa. Ayan. Around 2 to 3 inches yung length ng stem. Tapos itong dalawa rin. This one and this one. And this one. Ayan. So, pwede rin tayong pwede na rin i-cut. There. Ayan. So, ito naman tayo sa ating yung sa David head na planter. So, ayan. Ito, super haba. Bawasan natin dito. Tapos, ito rin. And this one, dito ko siya cut. Dito ko siya cut. Ayan. Ayan. So, what will happen with this one is that magkakaroon ng growth dito. Tas dyan. Kung saan mo siya pinutulan, mag-encourage siya ng growth ng new stems dyan sa parts na yan. Tas mas lalago yung plant mo. Ngayong mainit, tas sunny, tapos malamig sa gabi, and minsan may umuulan-ulan. Gustong-gusto yun ng mga jadelets, kaya mabilis lang silang dumami. Actually, last week, kakakuha ko lang ng cuttings. 2 weeks ago, kakakuha ko lang ng cuttings dito. So, ayan. Dito ako nag-cut last week. Ayan. Tapos, ganyan na siya. 2 weeks growth yan. So, around mga, in 2 months, pwede mo na siya ulit putulin kung gusto mo siyang maliit lang na pot or maliit na parang specimen pot for your pink jadelet. Ayan. Now na nakuha tayo ng mga cuttings, so, kailangan ba natin siyang i-air dry? Kasi syempre, yung wound is fresh. Actually, for jadelets, hindi na ako nag-air dry sa kanila. I just make sure that I plant them in a dry soil mix. Tapos hindi ko siya didiligan ng around 4 days. So, 4 days after ko siyang ipot, tsaka ko siya didiligan. Pero, pagka-pot ko sa kanya, hindi ko muna siya didiligan at sisiguraduhin kong tuyo yung soil mix na gagamitin ko. So that the plant will have time to callus or dry up. Tapos, magkakaroon siya ng roots. So, for my jadelets, yun na, basic example ko, sa experience ko pala, it takes around 1 to 2 weeks before new roots grow, or 1 to 2 weeks before ka makita ng bagong roots. Tapos, around a month before you can see new growth dito sa mga cuttings mo. So, super bilis magparami at magpropagate ng jadelets at mabilis din silang tumubo. Lahat ng mga jadelets ko are rain or shine, which means na natamaan sila ng direct sunlight tapos nauulanan sila pag umuulan. Yan. So, let's go to potting. So, I'm using these pots, plastic pots. Ayan. So, may drainage hole, di ba? So, yung drainage hole, medyo malaki. Ayan. So, what I'm going to do is, I'm going to put some mesh tape dito sa loob para yung soil natin, hindi naman siya maubos or lumabas lang dun sa butas. Wait lang. Ayan.
So, I got this tape from Ace Hardware. So, I think sa kahit saang hardware store na kabili ka ng ganitong tape. So, 100 feet na tape na ganitong klase is around 100 pesos. So, nabili ko siya around maybe 6 months ago. Tapos, kalahati pa lang nagagamit ko. So, marami na ako nagamitan nito. So, super sulit na 100 pesos para sa tape na ganito. And meron din siyang parang adhesive. So, parang nga talaga siyang tape. So, pag dinikit mo siya sa pot, hindi siya mahuhulog kahit taktakin mo yung pot. Yan. So, what we're going to do next is we're going to fill it with our soil mix. Ayan. Ako, pinupuno ko lang siya ng soil mix. Kasi, hindi naman binabaon yung mga jadelets na tinutusok mo lang sila. As long as they stand up, as long as nakatayo yung mga jadelets mo, okay na yun. Wala nang problema. Parang sabi nga ni Laura Eubanks from Designs for Serenity, as long as your succulents stand up, you've done your job. Siya yung pinaka-idol ko when it comes to succulents. Tapos naiinggit ako kasi nga sa US, kahit minsan hindi mo na kailangan ikalos kasi hindi naman masyadong umuulan sa kanila, tapos maganda rin yung lupa. Tapos prime growing condition for succulents. So, ginagawa lang nila, tinutusok mo lang, ganyan. Tapos tusok mo lang din. Ayan. Tapos, tusok ka rin isa pa. Ayan. So, I usually do 3 to 4 stems per pot. So, magdagdag pa tayo ng isa. Ayan. Yan na sila. So, I'm just going to put it in a bright shaded location for 1 week. Tapos, or bright shaded location for 4 days. Tapos, didiligan ko siya. And then, after 1 week, ilalabas ko na siya. Ilalabas ko na siya para maarawan. So, yung isa pa. Yan, tape ulit. Tapos, lagyan ulit natin ng soil mix. Sobra. Char. Ayan. Tapos, ulit, itutusok mo lang yung jadelets mo. Ganyan. Ito pa. And this one. Tapos, ayan. Tusok din. So, ayan. So, we now have 2 new pots of jadelets, pink jadelets. So, ganun lang po kabilis, ganun lang po kadali mag-propagate ng mga jadelets. Even the green jadelet, ganun lang din po kabilis mag-pot. So, I'm going to show you yung mga jadelets ko na propagate for the past around 2 months. So, let's go. So, we have here all the jadelets na propagate ko from cuttings. Ito yung sinasabi ko pala kung bakit super importante na around
2 to 3 inches yung length ng stem. Kasi hindi natin may iwasan na yung plant natin is magda-dry up yung dulo. Ayan, kagaya nito. Ayan, nagda-dry up yung dulo. So minsan, yung naging problem is wala nang stem na natitira para tubuan ng roots. So nilagay ko pa rin siya dyan, just hoping na sana makasurvive siya. Tapos ito pa, actually marami na akong pots na propagate ng JADELETS. This one is another propagation. This is a green one. Dito ko siya kinuha sa parang bonsai ko na Portulacaria afra. Yun yung pangalan, Portulacaria afra. Yan. This is green one. Ito naman yung pink. Tinawag siyang pink dahil sa kanyang variegation and nagpipink yung edges ng leaves. Ayan, pink. So yan. So meron 1, 2, 3, 4, 5, 6. Tapos yung apat sa ano. So meron akong 10 pots ng JADELETS. I'm actually propagating them because I'm planning to ito pala yung tag. Yan. Sorry, madumi na siya. Portulacaria afra variegata. Ayan. So, I'm planning kasi to propagate them, paramihin, tapos gawing parang bushy. Plano ko siyang gawin ground cover soon. Pag nakapag-ayos ako ng garden, gagamitin ko siya as ground cover. Tapos yung iba, plano kong ibenta. So ito yung sinasabi ko kung bakit importanteng mag-prune or mag-take ng cuttings. Ayan. So ito cuttings, tapos yan, nagkakaroon ng stem. So mas nagiging bushy siya, mas dumadami sila. Though, pwede ka rin namang mag-style na parang ganito, parang bonsai type. Ganyan. Gawin siyang parang puno. So mag-prune ka lang dito sa taas para mas magsanga-sanga. So this is one of my parang projects with JADELETS. These are all cuttings I got from my pots. Tapos, I planted them around 2 weeks ago as cuttings. Tapos yung plano ko kasi, gawin siyang parang medyo fountain style planter. Kasi yan, para siyang fountain yung style ng pot. These are all rooted. Ayan. Hindi man siya may hila. Yan, nahilaw pa. Pero may roots na yan. Ito. Yung nakakaramdam ka na ng pull. 2 weeks, they are rooted na. Tapos, they are also, may mga new growth na rin. Yan, nakikita mo, may mga maliliit na yan. Those are new growths sa ating JADELETS. So, I'm sure that these are all going to grow na. And, I'm hoping na around after 6 months, baka mapuno na siya ng JADELETS. Tapos pala, here, example. After nyong mag-plant ng JADELET cuttings, hindi may iwasan na magkakaroon ng dry leaves. Just like any succulents, dry leaves, or minsan, mushy pa yung leaves. So, minsan normal lang siya. Tapos, minsan, i-check nyo lang sa baba. Kung may rot, baka basa yung soil mix nyo nung tinanim nyo. Pero, ito tingnan mo. May roots na rin siya. So, medyo matagal-tagal lang to compared dun sa mga kasama niya. Nag-inarte lang tong isa. Yan, tinusok ko lang siya ulit. So, yung napansin ko when propagating JADELETS, mas mabilis mag-ugat yung mga variegated compared dun sa kulay green. So, I don't know with other people, pero sa akin, mas mabilis ako nakapagparami ng variegated na JADELETS compared dun sa mga green. So, that's it. Ayan. After nito, I am going to repot yung mga
kakadating kong agaves to add to my agave collection. So yan. So I hope you learned something about how to repot or propagate jadelets as cuttings. So once again, if you like this video, please give it a thumbs up. And if you are new to this channel, please do consider subscribing. I am Nick. I am a succulent rookie. And goodbye.